Ang reimbursement ba ay batable? Reimbursement ha. Pag-usapan po natin. So mga kataxpayer kung mahal, pag-usapan natin yung reimbursement. Ano ba ibig sabihin ng reimbursement? Halimbawa, yung isang kumpanya sister company sila. May binili yung company A para sa company B. Tapos ibinigay yung yung binili nung company A sa company B at yung company na B ginamit naman yung binili at ginawang expense. So may mga pagtatalo rito na yun daw reimbursement ay batable. Okay? Kailangan nating i-clear muna sa ating kaisipan. Ha? Ano ba yung batable at ano yung hindi batable? Pag sinabi nating batable, ah uh, meron hum kayong idadagdag na 12% bat, doon sa reimbursement. At kung ang reimbursement ay 100 pesos, idadagdag kayo ng 12 pesos. So, i-remit -re po ninyo pag binayaran ho kayo o binilhin ho ninyo, Iri-remit -re niyo yung 12% ba't doon sa reimbursement. May Supreme Court decision na ang reimbursement po ay subject sa value-added tax. Ipaliwanag ko lang po sa inyo. Ang reimbursement po ay dalawa yung klase. Ayan. Yung reimbursement na nagperform ng service yung company A sa company B at yung nagastos ng company B, ah, company A ay inireimburse niya lang doon sa company B. Yun po, batabol ho yun. Batabol. Meron namang company, si company A uli, bumili siya ng ng uh, <laughs> ng tuwalya. Pagkatapos, yung tuwalya, pinareimburse niya doon sa company B, which is similar uh, sister company, ano? Yun ay hindi batable. Ayan. So, by that scenario, klinaro ngayon ng ating Supreme Court, bakit yung isa batable at yung isa, yung uh, scenario number one natin, batable, yung scenario number two ay hindi. Ipaliwanag ko ho sa inyo using who yung tax code. Ayan. So, punta ho tayo doon sa tax code. Ito ho yung nakasulat. Ang pinag-uusapan natin, mga ka-taxpayer, kung mahal ay tungkol sa reimbursement. Kasi may mga empleyado ho kayo na nagre-reimburse. Eh, subject ba yan sa BAT o oh, hindi? Ito ho yung application. Pag ang pinag-uusapan ho natin, mga bossing ko, ay goods. Ayan. Or properties. Ito po yung gagamitin ninyong batas. Section 206. Ay, 206. <laughs> 106, mga ka-taxpayer pong mahal. 106 ho yung gagamitin mo. Ayan. So, ano ba nakasulat sa 106? Babasahin ho natin. There shall be levied assess and collected. O ah. assess daw kayo. Hmm. Ito yung term niya. Assess on every sale, barter, or exchange. Kailangan merong sale, merong barter, merong exchange. Ano yung nag-exchange? Yung goods o yung properties. Ayan. Ano yung nag-sale? Yung goods o yung properties. Ano yung uh, nag-barter? Yung properties o yung goods. So, ang pinag-uusapan, iisang subject matter. Goods. Kung bumili ka, ay pagbilan ng goods, ng lapis, ng ballpen, tapos sabi mo, oh, oh bumili na ako ng ballpen at lapis sa'yo, ha? reimburse mo ako. Hmm. Wala kang ginawang service doon. Wala. Hindi mo nga chinarge yung service na pagbili. Yung buong lapis, yung buong services, hindi ka naman nagmanufacture ng lapis, hindi ka naman nagmanufacture ng a uh, pencil, ipinasa mo lang. So, walang, nag walang nangyaring walang nangyaring sale, walang nangyaring barter, at walang nangyaring exchange. Okay? nagreimburse ka lang. Walang, walang nag-exchange ng good. Wala eh. Walang nag-barter ng good or property. Wala rin nagbenta ng, ng, ano, ng uh, good. Therefore, yung reimbursement mong yan ay hindi subject sa bat. Ayun. Basta't wag ho kayong magdadagdag. Ibig sabihin kasi ng reimbursement lang is return sinole. Pag sinabing return, return, ah, return of uh, cost or investment. Yan ho yung sinasabi ng batas natin. So, kung investment, so, kung isinoli lang ho yung ano, investment ninyo o yung cost, wala hong sale yun, sabi ng ating Supreme Court. Okay? Pwede nyo yung tingnan nito, Sony versus BAR. Ayan, huyam. Now, yung susunod, ayan maganda. Yung susunod, service. Ayan. Pag service, ang gagamitin natin, ito, section 108. Ayan. So, basahin natin. Okay. There shall be levied assess. Ayan assess and collected value added tax equivalent etc of the gross receipt derived from sale exchange of service including use lease ngayon ang tanong dito ay eh, paano nagkakaroon ng sale paano nagkakaroon how yan po yung it kukover natin. So, bago ko sagutin yan, isa munang patalastas. Kausapin na lang si examiner. Hindi magandang practice yan. Don't talk para walang problem. Write back para mayroong kang evidence. Evidence is the most powerful tool. Sa mga walang time para gumawa ng evidence, may mga available po tayong templates. Dalawa po yung templates na pwede niyong pamilian, yung ready to use at yung custom made. Visit my websites. Now, paano nagkakaroon ng sale or service? E di natin yung section 108. Sa yung nagsabi, o oh 108, paano nagkakaroon ng service? O di sinagot niya. Ito yung sagot ni 108. So ang term na sale or exchange ng ano ano ibebenta service. Ano yung exchange service? Means means ito ito yung technique. May performance. Ah, kung ikaw ay number one, may performance. Tatapusin ko nga muna to. And number two, 4 AP. Hmm. Ayan. May performance and may 4 AP. Anong ibig sabihin ng performance? Ah, limbawa, ako ay isang magaling na singer. Oh, <tong> lalawaya! <singing> <tong singing> magaling akong singer. Takanta ako sa Christmas party ninyo. Wala kang babayarang professional fee sa akin. Wala. Talent P, wala din. Kakanta ngayon ako. Sabi ko sa'yo, o sige, pag kumanta ako, may gastos kasi ko eh. Yung kotse ko, gagasulinahan ko. Yung driver, babayaran ko. Ayan, bibili ako ng damit. Ayan, para maka makakanta ako ng maayos. Hindi naman magandang kumanta ng walang damit. <laughs> so, sa madaling salita, nagkasundo kayo, di ba? kakanta siya. So, kumanta siya. Ngayon, pagkatapos ng kantahan, eh, ito yung gastos ko. Ito yung sa gasolina, ito yung sa driver, at ito po yung binili kong damit. May nagkaron nagkaroon ba ng performance? Kasi sabi dito, performance. Eh. Oh, <laughs> nagkaroon ba ng performance? The answer is, yes, nagkaroon ng performance. Meron ka bang fee na binayaran? Ang sagot is, yes. Therefore, merong exchange. Kuha ninyo, may exchange or may share. Kahit na nung kumanta ko, wala naman akong tinubo. Subject sa bat. Kasi may performance. May fee. Ano yung fee? Yung reimbursement. Okay? So, maliwanag, mga katak kataxpayer kong mahal. Pagdating sa goods, binili mo, at pinasa mo lang wala kang ginawa at wala kang dinagdag. Sinoli lang sa iyo yung puhunan mo o yung cost o yung investment mo sa pagbili ng goods or property, walahong hong bat yun. Pero, kapag service ang nangyari at nagkaroon ng performance based sa reimbursement, ah, cost and expense reimbursement lang, wala ka ng professional fee. May VAT po yun. Why? because there is a performance at may binayad sayo kahit na yan ay reimbursement pa rin it is a fee kasi nagbayad nga eh ha In inabot sa hindi naman inabot doon sa binilan mo ng damit hindi naman inabot doon sa driver hindi naman inabot doon sa gasoline station inabot sa iyo so lalabas yan fee Therefore subject sa bat Yan po ang dalawang uh, situations na dapat nyo hong tandaan pagdating sa Value Added Tax kasi kayo po ay may mga empleyado at mm, baka ma-subject sa bat yung reimbursement nila sa compensation, okay? Susunod dating pag-uusapan ang um, part 2. Yung kung yung uh, kung itong reimbursement ay pwede kunin yung gawing asset Ha? Or pwede n'yong gawing expense para bumabaho yung babayaran yung tax. At dahil doon tat tatanungin din natin ng batas natin kung yung reimbursement ba ay subject sa expanded withholding tax. Next time mo nating pag-aaralan yan. Mga ka-taxpayer kong mahal, peace and happiness be with you for life. See you later. I